Welcome to my YouTube channel. Today, magluluto ako ng Cajun shrimp and sausage pasta. Easy lang to guys. Kaya mag-start tayo. Lagyan lang natin ng konting olive oil. So, ito yung ginagamit ko na olive oil. Konti lang, siguro mga 1 tablespoon. Yan. So, nag-boiled ng pasta. Itong ginamit ko na pasta. Yan. Ay, hindi siya makita. Ito. Magaganyan daw ako. Parang talaga vlogger. So, mainit na siya, guys. Ito muna. Yung sausage. Ano to siya? Smoked. Kahit anong sausage pwede siya gagamitin. Pag wala kayo nito. Na smoked sausage. Ano sa Cajun sausage. Hindi na ako magagamit ng yung onion sa garlic. Kasi yung anak ko, ayaw niya ng onion. Yung powder lang mamaya. Lalagyan ko siya ng onion at saka garlic powder. Yan lang guys. Easy. Easy dinner. Yan. Okay. Since wala akong garlic powder, lagyan ko na lang ito. Hindi na yan makikita sa anak ko. Normally, garlic powder ang ginagamit ko. Lagyan ko ng konting shrimp. Kasi ayaw ko yung shrimp na ma-overcook. So, yung iba, mamaya ko na siya ilagay. So, konti lang, parang pang-flavor. Kasi pag mo overcook yung shrimp, parang rubber na siya kakainin. Kasi hindi kasi ito fresh eh. Hindi kagaya sa Pilipinas na fresh lagi yung shrimp natin. Tapos, ilagay na natin yung heavy cream. Kung wala kayong heavy cream, pag nasa Pinas kayo, pwede na yung Nestle cream. Ito, 2 cups to. Ito yung Cajun Seasoning. So, kasi ito parang spicy konti. So, konti-konti muna siya ilagay. Yan. Sa ngayon, 2 teaspoon muna siya ilagay ko. Tapos, yung onion powder. 2 teaspoon. Kasi gusto ko maraming onions. And, paprika siya. 2 tablespoons ng paprika. Yan. Saka konting pepper. Yan. Siguro mga 1 teaspoon to. Yan. Haluin mo lang siya, guys. Kung hindi maanghang sa inyo, pwede siya lagyan ng more seasoning. Mga half cup of parmesan cheese. At saka ito, mozzarella cheese. Oh. Ito, 1. Gusto ko maraming mozzarella. Lagyan ko na 2. Huwag magtipid ng cheese. Kasi masarap yung cheese. Ng konti. Yan. Tapos lagay ko na yung shrimp. Yan. Yung ginamit ko na shrimp, siya? 2 pounds na shrimp. Yan. Pag wala kaming bisita, ganito lang siya, parang plain. Pero kung may bisita kami, nilalagyan ko ng mga bell pepper. Bell pepper yung kulay green, red, and orange. Kasi para makulay siya. Nalagyan ko siya ng konti lang. Siguro mga 1/4 cup of heavy cream.
Mahilig kami sa spicy. Spicy food, mahilig kami. Yan. Tama na siya yung ano, yung seasoning niya. So, takpan lang natin siya ng siguro mga 3 minutes. Yan. Lagay natin. Tignan muna natin kung okay na yung shrimp. Parang kulang siya sa cheese. Nasa inyo din ha, kung ano, gusto niyo maraming cheese. Kami, gusto namin ng maraming cheese. Yan. Lagyan ko pa siya more ng siguro mga half. Ilagay ko na lahat. Masarap kasi pag maraming cheese. Yan, siguro mga half. Nag-add ako ng half cup of mozzarella. At saka 1 part of parmesan cheese. Ayan. Ano, yung sausage. Ano ba sa Pinas? Parang mayroon naman yata sausage sa Pinas eh. Kahit anong sausage siguro. Basta may ano siya. Cajun Seasoning. Parang okay na yun guys. Yan. Tapos na siya. Try ko mag-plating. Char-char lang yan. Para naman masaya yung ano, plating ko. Char-char lang. Hindi naman ako marunong mag-plating. Eh, maganda talaga. Pag nag-cook ka, di ba ganyan naman mag-cooking? Mag-cook ka. Kailangan mo i-plating din. Charot-charot lang yan, guys. Di ba ganun yan? Ay. Oh. Okay na yan, guys. Oh. Di ba? Hindi ko pala siya napatay. Yan. Damihan ko na. Para naman makita nyo talaga. Yan. Ay, madumi. Yung ano ko, plato na. Madumi yan. Okay lang yan. Tsaka, syempre, lagyan siya ng mga maganda talaga pag may anong mga bell pepper. Yan na siya, guys. Parang ano na talaga ako.